Magandang araw mga ka-farmers. Dito pa tayo sa bukid mga farmers. Sa kasalukuyan mga farmers, nag-harvest pa tayo. So, yan mga farmers. So, ito yung pagtubong natin mga farmers. Sa pagputol natin ng ating abaka. So, ganito ang itsura. Ayan, tapos na yan. Nakuhaan mga farmers. Oh. Makikita natin mga farmers. Tapos na yan. Nakuhaan. So ngayon ituto ko mga farmers ha. Ayan. So ang bilang ito mga farmers sa pag-harvest ulit. O kung mag-harvest tayo ng 6 months, siguro mayroon man tayong ma-harvest pero hindi gaano kadami mga farmers. Pag 1 year mga farmers, so maraming makuha ito 1 year. Sa ganitong pagputol mga farmers. So nilubos-lubos ko na mga farmers kasi malayo yung pinagdalhan ng mga tinaksi mga farmers. Halos mga 3 kilometro mga farmers. Ayan, ayan ang mayroon pa yung naiwan. So ito. So itong isa may bunga. Itong pangalawa walang bunga. Ayan. So ganyan ang pagputol mga farmers. May bunga o yung kasunod sa may bunga ang ating kinukuha. Halimbawa ganyan mga farmers, mayroon pang naiwan. Ayan. So 6 months mayroon niyang natin. Mayroon tayong ma-harvest dyan. Ayan. O ito, halimbawa ito. May mga bunga. May mga bunga ito mga farmers. So hindi pa man pwede yung kuan niya, sobrang bata pa. Hindi natin kuhanan yan, hindi natin tanggalan. Ayan. So dito ba na yung isang umpok mga farmers. Pakita ko. Medyo marami-rami ang nakuha natin kasi karamihan ay may bunga at matatanda na. Ito kung mga farmers, so apat mga farmers ang nakuha dito banda. Yan, so yan ang naiwan mga farmers. 6 months mayroon tayong ma-harvest dyan. 2 sa 6 months. Pag may 1 year siguro itong mag-apat na ang makuha natin pag 1 year natin harvestan. Ayan. Ikot ko lang kayo mga ka-farmers ha. Ayan. So dyan banda sa taas mga farmers, hindi pa yan natin naputulan. Ayan. Mga malalaking puno mga farmers, hindi pa natin naputulan dito banda. So dahil sa sakit ng abaka, mayroong mga patang-patang lang mga farmers, malalayo yung iba. Ayan o. Ngayon mga farmers, pangalawang proseso itong pagtubong o pagputol ng ating abaka. So punta naman tayo doon sa fiber making mga ka-farmers, kung paano gawing fiber ang ating tinaksi, no? So ang ating tinaksi, yan ang pangatlong proseso mga farmers sa budok. So doon tayo sa pang-apat mga farmers. Ipakita ko sa inyo yung pang-apat na proseso sa ating pag-harvest mga farmers, kung paano gawing fiber ang ating tinaksi doon sa makina farmers. Hindi mano-mano, hindi doon sa tawag namin na dike o malaking fiber farmers. Doon tayo sa makina farmers. Okay, susundan mga farmers. Nagbira na tayo mga farmers. Birada na to mga pag-harvest na to sa atong abaka mga farmers. Tumaw niya ang process sa paggawa ng fiber mga farmers sa machine mga farmers. Hindi ito mano-mano mga farmers, machine. Yan. So try natin ngayon mga farmers, mahigit na 40 years
40 years natin na hindi tayo bira o paggawa ng fiber mga farmers. I-try natin ngayon sa sobrang tagal. Pakita ko lang yung fiber natin mga farmers. Ito yung fiber ng ating abaka. Medyo marami-rami na yung ating na-harvest mga farmers. Ayan. Yan ito mga farmers. Okay. So try ta mga farmers pagbira. Okay, hanggang dito lang mga farmers yung ating video mga farmers. So maraming salamat mga farmers. Paki-like naman mga farmers lahat ng nakabisita. Sa lahat ng hindi pa nakapagpindot ng ating subscribe button dyan, automatic na mga farmers. Kapag gusto nyo laging makikita ng ating mga video ng mga ganito mga farmers, lalo na sa baka, sa bukid man o sa dagat, mag-notify mga farmers para makikita nyo yung ating mga video mga farmers. Okay, so maraming salamat. Bye bye.